excited na kami. Kasi inabot ng 2 weeks ba? 1 week lang inabot yung renovation ng unit. Ako, first time ko makikita. Si Liz, nakita na niya, I think, twice. So, may mga konti kami pinabago. Pakita namin sa inyo. Na-excite na ako kasi ito yung parang unang, second renovation na na-encounter ko. Na kami yung nag-facilitate. Hindi na kami kumuha ng interior designer. Kami na lang nag-design. Ganun mo, hindi ka mo. Kasi ang ganda. Ang ganda na. Oo nga, ganda na nga.